sa totoo lang nag-alin lang ako gawin yung topic na to kasi depressing eh. Medyo mahapdi pa din sa akin personally. Pero dahil maraming nagre-request sa na topic na to, zinigihan ko na. Ang bangis naman kasi ng prototype, 'di ba? Walang katulad to, pre. Para siyang Gago, walang katulad eh, ba? Diba? Basta isa to sa mga larong makikita mo na sinubukan talaga maging innovative. Iisa-isahin natin yung mga yan. Kaya kung hindi mo pa to nalalaro, sa video na to makikita mo na maraming dahilan kung bakit minahal ng mga gamers to. Sa unang game pa lang, pre, makikita mo na agad na malaki yung potensyal maging bigating franchise. Kaya nga pag tinanong mo yung mga naglaro nito, puro magagandang bagay yung maririnig mo eh. Kaya natural, ang tanong na naman, anong nangyari. Beloved game kasi, kakaibang take sa action adventure na open world. Pero mula nung 2012, wala nang naging balita. Bakit nagkaganon? Yan ang pag-uusapan natin ngayon, kung saan ba nanggaling yung prototype at kung saan na ba siya humantong. Magsimula tayo sa Radical Entertainment, na isa talaga sa paborito kong developers. Siguro maraming magre-react na sino 'yun? Hindi kasi sila talagang big-time na AAA developer eh, pero makikita mo yung potential nila at napaka-prolific nila, pre. Isipin mo, may time noon na sa loob ng 18 years, taon-taon sila naglalabas ng game. Minsan tatlong game pa sa isang taon. Grabe, de ba? Mas masipag pa sa Mister na may gustong bil sa Data Blitz. Marami sa mga games na yan yung dinevelop nila para sa Vivendi Games at dahil successful yung mga yon, binili na ng Vivendi Games yung Radical Entertainment. Pero separate pa din sila. Kanya-kanya pa din Ang ilan sa ginawa nilang game para sa Vivendi Yung Incredible Hulk Ultimate Destruction Na sobrang underappreciated Sa generation na yun, isa to sa pinakamagandang superhero game At nakakasar na parang napagkalimutan na lang to Yung ding mga crash game, kagaya ng Tag Team Racing Crash of Titans Mind Over Mutant Sila din ang gumawa Pero wala akong pakialam sa mga yan Ang gawa nila na may pakialam ako yung Simpson Hit and Run Paborito kong game yan. Alam kong pinagpipilitan ko yung NFS Underground 2, pero panis yun dito pre. Eto na kasi yung pinakamagandang racing game eh. Tignan mo naman, napaka-realistic ba? Diba? Pero hindi pa yan yung paborito kong game na gawa ng Radical. Kasi sila din yung gumawa ng Scarface, The World Is Yours. Ibang klase pre, at alam kong GTA clone lang to, pero isang mabangis na GTA clone siya. Mas maganda pa nga to sa ilang paraan eh. Isipin mo naman, Parang San Andreas, pero sa Vice City yung lugar. Tapos si Tony Montana yung bida. Ano pa bang kailangan mo para sumaya? Panalo to. Hindi ka gaya ng iba na nag-license lang para pagkakitaan yung pangalan. Dito inalagaan talaga yung license ng Scarface, kaya minahal to ng mga fans. Kaya successful yung Scarface eh. Kaya din bumenta ng malaki at makikita mong nag elevate na yung Radical Entertainment. Dahil panalo yung mga game nila, mapapaabang ka na sa isusunod nila, ba? Diba? At hindi naman tayo nagkamali ng nasahan kasi prototype na yung sumunod na ginawa nila. Okay, ang daming nangyari sa development ng prototype, pero mamaya na natin po problemahin 'yon. Mag-focus na muna tayo sa Peak Game na nanggaling sa Radical Entertainment. Sa mga hindi nakapaglaro nito, imaginein mo yung game na isa kang sobrang wild na science experiment. Nagkaroon ka ng powers, naging ninja ka na nagpapalit-palit ng anyo, yung kamay mo nagiging Swiss Army knife, tapos yung ugali mo pang incredible hulk na nalipasan ng gutom. Ayun na mismo yung prototype, pre. Ikaw dito si Alex Mercer at ang storya mo magsisimula sa morgue. Bangkay ka na kasi. I oo, autopsy ka na nga eh, pero bigla ka na lang nabuhay. Agad mong marirealize na wala kang maalala na kahit ano. Tapos meron kang superpowers na hindi mo din alam kung saan ang galing. Madidiscover mo din na nagkaroon ng virus outbreak sa New York na pag tumama sa tao, magmumutate sila, magiging violenteng halimaw. Kaya yun ang mission mo dito sa game. Alamin kung sino ka ba talaga, kung saan ang galing yung mga kapangyarihan mo, at pigilan yung outbreak na posibleng tuluyan wasakin yung mundo. Para masimulan mo yung mission na yun, pag-usapan na muna natin yung isang power ni Alex. Kaya niya mag-consume ng tao, at pag ginawa niya yun, yung mga memories ng taong yun, makikita niya mismo. Yun ang gagamitin niya para maalala yung mga memories na nakalimutan niya, at ang galing, di ba? Bago yan pagdating sa mga storya sa mga games noon eh. Pero pag during the game ka nag-absorb ng tao, bukod sa magre-regain ka din ng health, kaya mo nagayahin gayahin yung anyo ng tao na inabsorb mo. Gagamitin mo yung ability na yan para makapasok ka sa mga base ng kalaban o para lang tigilan ka na ng mga humahabol sa'yo. Ang galing, di ba? Isipin mo nang galing lang sa isang idea pero nagbunga ng ilang original mechanics para sa game. At isang aspeto lang yan sa laro pre kasi syempre hindi naman pwedeng puro ka lang tago ba? Diba? Action adventure to eh. Kaya kailangan mo mang gulo at ang din ng nagawa nila dito pre. Napaka wild neto. Sobrang chaotic. Pag para mo dito yung ibang magulong open world, malamang magmukhang Sesame Street yung mga yon. Umpisa pa lang kasi overpowered ka na dito at habang tumatagal, lalakas ka pa ng lalakas. May mga superhuman abilities kasi si Alex. Kaya niya tumalo ng malalayo, tumakbo ng sobrang bilis, kaya niya din tumakbo sa mga gilid ng building, at pati na din mag -glide. Kaya hindi nakakainip yung pag-travel sa open world na to. Masaya itraverse yung New York, pero ang pinakamasaya dito sa game, syempre yung combat niya. Para kang anak ni Venom at Edward Scissorhands dito. At yung mga kamay mo, pwede maging kung ano-anong weapons. Pwede maging claw kagaya ni William Birkin o maging arm blade. Parang espada yung mangyayari sa kamay mo. Ang dami pre, tapos isama mo pa yung mga super ni Alex. Sobrang grande ng labanan kasi sa game na to, ikaw mismo yung boss na kalaban. Umpisa pa lang ikaw na yung pinakamalakas at sobrang refreshing ng take na to sa prototype. Pwede ka nga makipagsuntukan sa tangke eh kung trip mo eh. Baka lang tinitigang ka ng masama ng tangke, eh, ba? Diba? Gusto mo i-flying kick yung helicopter? Walang problema, Chong. Gawin mo yung makakapagpaligaya sa iyo. Pero kahit na sobrang lakas mo dito, natural mag sa iyo yung mga kalaban mo. Habang lalo kang lumalakas dahil sa magiging upgrade, makikisabay din yung mga kalaban. Kaya mananatiling engaging yung laro, hindi ka maiinip o tatama din. Ang galing lang talaga ng ginawa ng Radical Entertainment dito sa prototype, pre. Huling-huli nila yung kailangan sa game na to. Pinagsama yung mga natutunan nila sa Incredible Hulk at sa Scarface na ang ganda ng pagkakahalo pag sila talaga yung gumawa sa game ramdam mo yung puso na binigay nila eh at hindi exception yung prototype doon, kaya marami yung tumangkilik ang nakakatuwa pa, madalas to makumpara sa game na gawa naman ng Sucker Punch, yung Infamous. Napaka-similar kasi nila eh. Parehong superhero game na open world. At nauna lang lumabas ng dalawang linggo yung Infamous bago i-release yung prototype. Ito pa yung nakakatawa kasi nung nireview na ng Zero Punctuation yung prototype, point by point, kinumpara niya lang sa infamous. Bandang huli, patas lang daw. Hindi daw siya makapili kung ano yung mas maganda. Kaya pipili na lang daw siya ng panalo kung yung mga devs ng game, ito drawing yung bida ng kabilang game na nakasuot ng bra. Bali nagbiro na lang siya. Ang hindi niya inasahan, sineryoso ng mga devs yung hamon na yun. Kaya ito yung drawing ng soccer Punch kay Alex. Napaka-elegante, ba? Diba? At ito naman yung drawing ng Radical kay Cole, may karog pa yata. Tamang katuwaan lang ng mga devs kasi sino ba naman ang hindi matutuwa? eh, parehong success eh. By March 2012, bumenta na ng 2.1 million units yung prototype. Kahit na maraming reviewers yung average to above average lang yung binigay na rating, hindi pinansin nyo ng mga fans kasi ang taas ng tingin ng nakakarami sa game na to. Ang laking bagay ng prototype para sa mga fans pero para din mismo sa radical entertainment. Kasi balikan natin yung mga games nila. Yung Scarface, Hulk, Simpsons, Crash Bandicoot, at iba pa. Puro ni license na IP galing sa ibang kumpanya, ba? Diba? Itong prototype yung unang original IP na nai-develop nila at minahal to ng mga fans. Patunay lang na talented talaga yung Radical, na kaya nila gumawa ng sarili nila. Kaya natural lang na ituloy nila yung series, ba? Diba? Kaya din ang sumunod na game na nila, yung Prototype 2. Okay, pagdating sa storya nitong sequel, naging divided yung mga fans. Iniba na kasi nila yung bida dito eh si James Heller na. Ang kwento na matayan siya ng pamilya at si Alex Mercer na bida sa unang game yung sinisisi niya. Si Alex na yung kontrabida sa game na to pre. Kaya nga Heller vs Mercer na yung marketing na ginamit nila eh. Nakikita ko naman yung dahilan kung bakit doon nila dinala yung direction ng storya. Sa totoo lang nakakatawa nga din na nag sila ng risk para lang ma-shake up yung series, diba? Pero kung ako lang talaga yung tatanungin, mas pipiliin ko na sana itinuloy na lang nila yung storya ni Alex tapos in-expand nila yung prototype series. Magandang karakter na kasi yung na-develop nila kay Alex, ba? Diba? Mataas na yung potential, kaya nakakapanghinayang yung transformation na ginawa nila sa karakter. Pero magkalinawan lang tayo. Kung sasabihin mo naman na pangit yung Prototype 2, itiko mo yung pokpok mong bunganga. Sulitong game pa din yung Prototype 2, pre, kasi halos lahat sa gameplay na improve. Pagdating sa mismong game, ito talaga yung tamang paraan sa paggawa ng sequel. Pinaganda yung combat, mas fluid na siya, kaya mas maganda yung flow ng atake mas may purpose na yung mechanics, hindi na pwede yung bara-bara lang sa missions. Talagang na na siya at mas satisfying na yung laro. Isama mo pa yung mas malutong na graphics na nagpapap na talaga yung mga kulay sa screen. Kaya nga kahit same gen na PS3 at 360 lang din to kagaya nung unang game, pag nilaro mo tong prototype 2, to, pakiramdam mo next gen na siya nung time na yun. Alam mong prototype pa din yung nilalaro mo dahil sa mga nangyayari. Pero parang ibang game na talaga yung nilalaro mo dahil ang layo ng tinalo niya sa mga improvements. Kaya kahit divided yung opinion ng fans sa game na to success pa din yung nangyari sa Prototype 2 isipin mo pre, April 2012 nilabas yung Prototype 2 at ito yung naging number 1 game sa buwan na yun tinalo nyo pa yung sales ng Kinect Star Wars Modern Warfare 3, NBA 2K12 The Witcher 2 at iba pa makikita mo na inabangan din ng mga fans kaya nung nirelease na yung game sinimulan na agad ng radical yung pagawa sa Prototype 3 ayan na nga yung mga initial design nila oh. pero alam naman natin na hindi lumabas yung Prototype 3 hindi na nga officially na-announce eh. So bakit nagkaganon eh successful naman yung launch ng Prototype 2? Para masagot yan ng malinaw, bumalik na muna tayo sa time na dinidevelop pa lang yung unang prototype. Nung nasa ilalim pa lang kasi sila ng Vivendi Games, malaya yung Radical Entertainment gawin yung mga gusto nilang laro. Kaya lang habang dinidevelop na yung unang prototype game, noon na nagmerge yung Vivendi at yung Activision Blizzard. Ibig sabihin under na sa Activision yung Radical Entertainment. At ang unang ginawa ng Activision, nagsisanti sila ng isang... ...sang daang staff sa Radical Entertainment na nga na lang agad yung staff nila. Pero hindi pa dyan natatapos yung hagupit na activation sa kanila pre. Kasi nung time na yun, develop din nila yung Scarface 2 para sa next gen. Sa Las Vegas na yung setting at mukhang maganda yung mangyayari sa game. Nasa 90% na yung nagagawa nila doon. Ang lapit na matapos nun ba? Diba? Pero kinansel lang ng activation yung game. At hindi pa nakontento doon. Kasi may plano din iport sa Xbox 360 yung unang Scarface dahil successful yung game na yon. Pero pati iyon pre, na cancel na lang. E di i cancel mo na lang lahat, di ba? I-cancel mo yung pag-cancel, tapos i-cancel mo yung cancellation sa pag-cancel para lang makasigurado ka. Napaka-demoralizing nang nangyari sa Radical pre. Kala mo na ampon sila ng nanay ni Cinderella. Pero diyan mo makikita yung tibay nila. Kasi nagpersevere pa din sila, di ba? Napaganda pa din nila yung prototype. Kahit na yung Activision na sa kanila kasi kumita ng malaki yung game. Kaya para sa susunod na game la binigyan sila ng mas malaking budget pero hindi para sa prototype to yun tie-in movie na Spider-Man 4 kasi yung susunod na pinapagawa sa kanila eh. Kaya malaki yung budget. Pero dahil na-cancel yung Spider-Man ni eh, Tobey Maguire, kaya na-cancel na lang din yung game. Sayang din yun kasi gusto ko makita yung gagawin ng Radical sa Spider-Man game eh. At wala naman tayong masisisi sa cancellation nun. Minalas lang talaga. Pero dahil ginasusan na yung game na yon at nasimulan na, nagpivot na lang sila at transform nila yon sa Prototype 2. Napaka-challenging nun, ba? Diba? Isipin mo yung isang game, gagawin mong ibang game. Pero hindi pa sapat yung hirap na yon para sa Activision pre. Kasi during the development, nagsisanti ulit sila ng 90 na tao ng Radical. Kaya nangalahati na talaga yung total nila. Masyadong sadista pre. Pangarap yata ng Activision maging dominatrix paglaki. Pero hindi pa din talaga nagpasindak yung Radical. Kahit pa ibang game talaga yung plano at kahit na halos na ubos na yung tao nila. Pinakita pa din nila yung puso nila kasi maganda pa din yung kinalabasan ng Prototype 2 ba? Diba? Kaya lang minsan talaga kahit paghirapan mo pa yung isang bagay hindi ibig sabihin noon magiging okay na. Kasi hindi nagtagal nag-announce yung Activision na dahil daw malaki yung ininvest nila sa Prototype 2, hindi daw sila satisfied sa sales. Bumanat pa na pinag-isipan daw nila ibenta na lang yung Radical Entertainment. Pero bandang huli, sisisantihin na lang daw nila yung karamihan sa staff doon, tapos yung konting matitira, magiging support na lang sa ibang team. Hindi na daw magde-develop yung Radical Entertainment ng sarili nilang game. Pala desisyon lang, ba diba? Nang dahil lang sa game na dapat naman talaga Spider man 4. At na-transform pa din nila sa prototype to ng maayos yun. Pero dahil hindi lang namit yung expectations nyo, papatayin nyo na agad yung studio na punong-puno ng potential? Nagtatanga-tangahan ka lang ba o sadyang mas matalino pa talaga yung isang peraso ng broccoli kesa sa utak mo? Masyado mo akong ginigigil pre. Nahahay blood ako sa paggawa ng video pre, nagsisikip yung dibdib ko. Kaduda-duda lang talaga yung mga nangyari. Kasi di ba April 2012, nilabas yung prototype 2. Tapos June 2012 lang, dinispatchan na nila agad yung radical Dalawang buwan lang ang lumipas. E nung April, nung release, number one seller yung Prototype 2. Tapos nung May, number four pa din siya. Tapos nung June lang, sasabihin mo, pinag-isipan mo na agad ibenta yung Radical sa iba? Ewan ko, baka na TTH lang ako. Pero tingin ko, una pa lang, ayaw na talaga ng Activision sa Radical eh. Na na lang talaga sila sa Vivendi. Kasi bago pa yung Prototype. Wala naman silang nakuhang bagong IP sa Radical eh. Kasi puro license game yung ginagawa nila nun, diba? Kaya tingin ko talaga, una pa lang, plano na i-dispose ng Activision yung studio. Pinataga lang nila. Ngayon maraming nagsasabi na technically, buhay pa yung Radical Entertainment. Pero sa totoo lang, patay na yun, pre. As of 2022 anim na lang ang natitirang staff nila. Dating daan-daan, ngayon, anim na lang sila. Tapos support na lang talaga. Ang huling game na nakredit sa kanila, yung Destiny pa. Tapos, tigatulong lang sila sa Bungie. Nakakadismaya kasi magaling na developers at posibleng Scarface at prototype na yung magpupush sa kanila na maging top of the line o AAA game developers. At mabalik tayo sa prototype. Dahil nabili na ng Xbox yung Activision, sila na yung may-ari sa IP na to. Sana ma-realize nila na kailangan sa gaming yung bagong prototype. Hindi lang para sa gamers, para din sa mismong Xbox, kailangan nila ng bagong prototype game. Hindi naman kasi kaya bitbitin ng Halo at Gears yung Xbox, pre. Hanggang ngayon nga, masama pa din yung loob ko sa nangyari sa Tango Gameworks, eh. Kasi games na kagaya ng high fire yung kailangan nila idagdag, hindi pwedeng puro barilan lang. Kaya sana talaga buhay nila yung prototype. Huwag nila dugtungan, dapat i nila. Tapos si Alex yung mainstay na protagonist. At kung bumenta, i-expand nila yung universe. Mala Resident Evil, diba? Kailangan lang talaga ng mundo ng bagong prototype game. Kahit itanong mo pa sa idol natin si Shinbu. May video kasi siya tungkol sa storya ng prototype eh. Kaya kung gusto nyo malaman yung kabuuan ng storya, ah, o kung gusto nyo ma-refresh lang, i-check nyo din yung video niya. Solid yun. Ikaw ba pre? Nalaro mo din ba yung mga prototype? Tingin mo din ba dapat buhayin yung mga games na yon o hayaan na lang? Comment mo sa baba pag-usapan natin. Tapos palike na din ang video, subscribe ka na din para makita mo yung mga susunod na videos. Yan lang yun na yan.